Marshall Peak, Kabanata 1837. Sampung taon na layunin. Hindi pa lumalabas si Sectmaster. Sa loob ng 100 Flowers Peak, humigop ng tsaa si Ye Shiyun at tinanong si Wuyi. Bumalik siya sa High Heaven Sect tatlong buwan na ang nakalipas at, gaya ng inaasahan ni Yang Kai, natupad ang inaasahan ng lahat. Pagbalik niya, nakalusot na si Ye Shiyun sa Origin King Realm. Siya ang pinakamalakas na master sa Shadowed Star at na-stock sa tuktok ng Origin Return ng Realm sa loob ng maraming taon. Matapos sumilip sa mga misteryo ng teritoryo ng Shadowed Star, nagkusa siyang manatili sa High Heaven Sect para protektahan si Yang Yan. Kung hindi dahil dito, makakalusot sana siya kasama si Chen Tong noong unang umalis si Yang Kai sa Shadowed Star. Si Wu Yi ay nakalusot din sa Origin Return ng Realm mahigit isang buwan na ang nakalipas at nakikinig sa mga turo ni Ye Shiyun sa panahong ito, kaya agad siyang sumagot. Hindi pa. Mula noong bumalik ang Sect Master dalawang buwan na ang nakalipas, siya ay nasa retreat sa First Heavenly Palace at hindi man lang nakita ang dalawang Mother. N. Bahagyang tumanggo si Ye Shiyun, ngunit nang susuriin na niya ang mga resulta ng kultibasyon ni Wu Yi nitong mga araw na ito, bigla niyang itinaas ang kanyang ulo at tumingin sa isang tiyak na direksyon, ang kanyang ekspresyon ay seryoso habang nagtatanong. Ganun ba? Ang direksyon ng First Heavenly Palace? Anong nangyari kay Sect Master? Nagulat si Wu Yi, mukhang wala namang nangyari. Parang nagkukumpulan ang world energy sa direksyon na iyon, baka si Sect Master ang pumapasok. Maging si Ye Shiyun, na may mahinahong ugali, ay nagulat sa kanyang sariling hula. Gaano katagal na, narinig niya na ang Sect Master ay nakalusot lamang sa Origin King Realm isa o dalawang taon na ang nakalipas, kaya paano siya nakalusot muli ng napakabilis? Titingnan ko, sa sandaling sabihin niya ito, nawala si Ye Shiyun. Sa labas ng First Heavenly Palace, nakatayo na doon ang isang pigurang nababalot ng makapal na itim na fog. Nagulat si Ye Shiyun sa kanya bago humakbang at tumawag. Senior Brother. Tumingon si Guizhu at nakangiting sumagot. Junior Sister Ye, bagamat saglit palang magkakilala ang dalawa, pareho silang Origin Kings. Pareho silang mula sa High Heaven Sect, kaya tinutukoy nila ang isa't isa bilang brother at junior sister. Matapos makapasok si Ye Shiyun sa Origin King Realm, ang kanyang posisyon bilang Great Elder ay automatikong naalis. Isa na siyang Supreme Elder na kapantay ni Guizhu. Dahil dito, pareho ang status ng dalawa. Napansin din ni Junior Sister Ye ang sitwasyon dito. Halika at tingnan. Ham, tingnan mo ang direksyon ng daloy ng spiritual energy. Parang asenso na siya. Gayunpaman, natatandaan kong narinig ko si brother na nagsabi noon na ang Sect Master ay nakapasok sa Origin King Realm wala pang isang taon na ang nakalipas, kaya bakit siya muling nakapasok sa lalong madaling panahon? Sino ang nakakaalam? Binigay ni Guizhu ang kanyang mga kamay. Hindi ko rin maintindihan. Ang brat na ito. Ubo-ubo, Sect Master, hindi siya mahuhusgahan ng common sense. Sumimangot si Ye Shiyun. Bagaman ang Sect Master ay isang henyo na nakapasok sa Origin King Realm sa murang edad, kung siya ay masyadong madalas na makalusot sa maikling panahon, natatakot ako na ang kanyang pundasyon ay maging hindi matatag. Siya hindi maiwasang mag-alala tungkol kay Yang Kai. Ang Origin King Realm ay hindi isang ordinaryong kaharian. Normal para sa mga henyo sa mga cultivator na gumawa ng tuloy-tuloy na mga tagumpay sa mas mababang kaharian. Gayunpaman, pagkatapos maabot ang Origin King Realm, kung ang isang cultivator ay gustong gumawa ng karagdagang pag-unlad, kailangan nilang gawin ito ng paisa-isa. Pagkatapos lamang ay walang mga alalahanin. Sa Star Territory, maraming Origin King Realm Masters ang na-stock sa First Order Realm sa buong buhay nila, hindi nakapasok sa mas mataas na larangan ng Martial Dao. Ang bilis ng pambihirang tagumpay ni Yang Kai ay sadyang napakabilis na ginawa nitong hindi mapalagay si Ye Shiyun. Saglit na nag-alinlangan si Guizhu bago sinabing, ang Sect Master ay hindi ang uri ng tao na sakam sa merito. Kung siya ay maglakas loob na gumawa ng isang pambihirang tagumpay sa oras na ito, dapat siyang magkaroon ng isang bagay na maaasahan niya. Ito ay walang silbi para sa iyo at sa akin para mag-alala tungkol sa kanya dito. Ngayong umabot na sa puntong ito, malalaman natin kapag lumabas na siya. Tama si brother. Huminga ng malalim si Ye Shiyun at tumitig sa gate ng First Heavenly Palace. Malaking halaga ng world energy ang natipon patungo sa First Heavenly Palace, at kahit na ito ay isang pambihirang tagumpay lamang ng isang minor realm at walang bautismo sa world energy, ang tanawin ay napakaganda pa rin. Halos lahat ng mga disipulo ng High Heaven Sect ay napansin ang abnormalidad sa First Heavenly Palace, at hindi nagtagal, ang pamilya at mga kaibigan ni Yang Kai ay nakatayo sa likod ni Ye Shiyun at Guizhu, lahat sila ay nakatitig sa harapan na kinakabahan. Ang mayamang world energy ay bumuhos sa First Heavenly Palace at hindi nagtagal ay nawala, na parang nilamon.
Ang sitwasyong ito ay tumagal ng kalahating araw bago biglang umalangaw ang dagandong ni Yang Kai mula sa First Heavenly Palace at isang aura na tila mas malakas pa kaysa kay Guizhu ang napuno ng hangin. Naramdaman ng lahat na bumagsak ang kanilang mga tuhod at halos maduroj sila sa lupa, ngunit sa kabutihang palad, ang aura na ito ay tumagal lamang ng ilang sandali bago nawala. Nagningning ang mga mata ni Guizhu habang bumubulong. Kaya niyang kontrolin at palayain ang gusto niya. Haha, junior sister, parang nag-alala kami sa wala. Sa wakas ay nagpakita rin ng maluwag na tingin si Yashiyun, ngunit hindi pa rin siya ng ahas na kumilos ng walang ingat at sinabing, hintayin natin na lumabas ang sect master bago tayo makapagdesisyon. Sa sandaling iyon, ang tarangkahan ng First Heavenly biglang bumukas ang palasyo at lumitaw ang figure ni Yang Kai. Agad na pinakawalan ni na Yashiyun at Guizhu ang kanilang mga divine senses at sinubok patungo kay Yang Kai. Maya-maya, nagpalitan ng tingin ang dalawa at alam nang umiti. Ang mga pagbabago sa enerhiya na nagmumula sa katawan ni Yang Kai ay stable at walang senyales ng paglusot niya ng masyadong mabilis, na naging sanhi ng pagka-unstable ng kanyang pundasyon. Nang makita ito, tuluyang gamaan ang pakiramdam nilang dalawa. Napakaraming tao. Tinitigan ni Yang Kai ang mga pamilyar na mukha sa kanyang harapan nang may pagtataka bago niyakap ang kanyang mga kamao at sinabing may pilit na ngiti. Paumanhin, hindi ko sinasadyang nakalusot at naabala ang lahat. Aksidente. Maraming tao ang tumitig kay Yang Kai. Bagamat karamihan sa mga taong naroroon ay mga Saint Kings na may iilan lamang na Origin Return ng Realm Masters, alam din nila ang kapangyarihan ng Origin King Realm. Ang pagpasok sa Origin King Realm ay napakahirap, kaya nang marinig nila ang mga salita ni Yang Kai, hindi nila maiwasang maramdaman na may mali. Binabati kita, Sect Master, hihihi. Tumawa si Guizhu. Ang kakayahan ng Sect Master ay talagang isang bagay na hindi pa nakikita ng Elder na ito. Sect Master, paano ka biglang nakapasok? Naguguluhan din si Yashiyun. Wala lang, ako ay orihinal na nasa tuktok ng First Order Realm, ngunit may bigla akong naintindihan. Nakangiting sagot ni Yang Kai. Ang pangunahing dahilan ay ang lakas ng Yang Yan at Wu Shengfang ay lubos na nagpasigla kay Yang Kai. Bagamat alam niya na ang Origin King Realm ay hindi ang rurok ng Martial Dao noon, hindi niya ito masyadong inisip, ngunit ang paglitaw ni Wu Shengfang ay nagparamdam kay Yang Kai ng crisis. Pagkaraan ng isang buwang pagmumuni-muni, naalala ang pressure na ibinigay sa kanya ni Wu Shengfeng, sa wakas ay nakagawa siya ng isang tagumpay. Tulad ng sinabi niya kina Lin Yuhao at Yi Xing kay sa Nine Heavens Holy Land, ang landas ng isang cultivator ay isa na nagpapahintulot sa kanila na sumulong. Matapos malaman ang mga problemang nananatili sa kanyang isipan, natural na umunlad ang kaharian ni Yang Kai. Lahat, mangyaring bumalik, ayos na ang lahat. Bahagyang itinaas ni Yang Kai ang kanyang mga kamao sa mga tao bago sila dahan-dahang humiwalay. Dalawang Supreme Elder, mangyaring maghintay, mayroon akong pag-uusapan sa iyo. Muling tawag ni Yang Kai. Huminto si Guizhu at Yashiyun at tumingin kay Yang Kai ng may kainahinala. Pagkaalis ng lahat, nagtanong si Yashiyun. Ano ang mga tagubilin ng Sect Master para sa atin? Mayroon ako dito, tingnan mo. Sabi ni Yang Kai habang iniunat niya ang kanyang mga kamay patungo kina Yashiyun at Guizhu. Nag-isip silang dalawa ngunit hindi sinubukang umiwas o lumaban, sa halip ay pinayagan si Yang Kai na abutin at hawakan ang kanilang mga ulo. Sa susunod na sandali, isang stream ng impormasyon ang ipinadala sa kanilang knowledge seas at sina Guizhu at Yashiyun ay pumikit para mag-imbestiga. Ilang sandali pa, nanginginig ang katawan ni Guizhu at nanlaki ang kanyang mga mata. Star Boundary. May Star Boundary sa itaas ng Star Territory. Isa ba talaga ang senior na iyon sa mga Great Emperor ng Starfield? Hanggang sa sandaling ito na unawaan ni Guizhu na si Yang Yan ay talagang isa sa mga maalamat na Great Emperor, dahil ang impormasyong ibinigay sa kanya ni Yang Kai ay malinaw na nakasaad. Si Yashiyun, sa kabilang banda, ay hindi masyadong nabigla. Pagkatapos ng lahat, matagal na niyang alam ang pagkakakilanlan ni Yang Yan. Sa halip, sumimangot siya at sinabing, Sect Master, ayon sa pamamaraang iniwan ni Master, kung gusto ng isang tao na pumunta sa Star Boundary, dapat siyang mangolekta ng siyam na Star Emperor Token at magkaroon ng anim na Third Order Origin Kings na ibuhos ang kanilang lakas sa kanila upang pasiglahin ang kapangyarihan ng mga bituin at buksan ng Star Door. Ikaw ba ay nagpaplanong pumunta sa Star Boundary? Tumango si Yang Kai. Talaga? Dahil ba sa nabanggit na Guardian Master? Tanong ni Yashiyun. Hindi iyon ang buong dahilan. Umiling si Yang Kai, isang pagmumuni-muni ang bumungad sa kanyang mukha. Kaya bilang isang cultivator, tinahak mo ang landas na ito. Hindi ka ba naghahangad ng mas mataas na Martial Dao? Ang magagandang mata ni Yashiyun ay nagliwanag ng kakaibang liwanag habang siya ay tumanggo ng mariin. Tama iyan. Tumisi si Yang Kai. Ang pagiging kontento sa isang status ay haantong lamang sa hindi gumagalaw na pag-unlad.
Kung nanatili ako, makakapag-cultivate ako sa Third Order Origin King Realm sa madaling panahon, na nakatayo sa tuktok ng teritoryo ng star na ito, pero ano? Ang sinumang random na master tulad ni Wu Shengfang ay magagawang Yorokan ako sa ilalim ng kanyang mga paa. Kung ganoon kadaling nasiyahan si Yang Kai, nanatili sana siya sa Central Capital, sa Tongzuan Realm, at walang High Heaven Sect ngayon. Ngunit ang mga kondisyon para sa pagbubukas ng Star Door ay napakahirap, paano mo masisiyahan sila? Kumunat ang noo ni Guizhu. Hindi banggitin ang siyam na Star Emperor Token, sa iyong kakayahan, malaki ang posibilidad na makolekta mo silang lahat, ngunit anim na Third Order Origin Kings. Saan mo sila hahanapin? Sa buong teritoryo ng Star, hindi hihigit sa anim na Third Order Origin Kings, at kahit na mayroon man, lahat sila ay reclusive at hindi masusubaybayan. Kung saan may kalooban, may paraan. Tumiti si Yang Kai at tinapik si Guizhu sa balikat. Elder, isinama na kita. Ako. Nagulat si Guizhu at mabilis na ikanaway ang kanyang kamay. Ang matandang master na ito ang higit na nakakakilala sa kanyang sarili. Bagamat hindi imposibleng makapasok ako sa Third Order Origin King Realm sa buhay na ito, hindi ko alam kung kailan iyon mangyayari. 10 taon. Sa loob ng 10 taon, kailangang makapasok si Elder sa Third Order Origin Realm. Naging mataimtim ang ekspresyon ni Yang Kai. Hihilingin ko kay Little Senior Sister na lubos na makipagtulungan sa iyo. Magkakaroon ng walang limitasyong supply ng spirit pills para sa iyong cultivation, ngunit hindi dapat kumilos si Elder ng padalos-dalos dahil sa kasakiman. 10 taon. Kumunat ang noo ni Guizhu at nag-isip ng ilang sandali bago biglang tumanggo ng buong kabayanihan. Mabuti, ang matandang master na ito ay papasok sa retreat sa loob ng 10 taon. Siguradong hindi ko bibigwin ang inaasahan ng sect master. Pagkatapos ay tumingin si Yang Kai kay Yashiyun nang nakangiti at sinabi. Ikaw din, sa loob ng 10 taon, kung makakalusot ka sa Third Order, sasama ka sa akin sa Star Boundary. Gagawin ko ang aking makakaya. Mapait na tumanggo si Yashiyun. Pagkasabi niya noon, alam din niya na ito ay ganap na imposible. Katatapos lang niyang makapasok sa First Order Origin King Realm, kaya paano siya makakalusot sa Third Order sa loob ng 10 taon? Maliban kung siya ay may parehong kakayahan at pagkakataon bilang Yang Kai. Kahit na matugunan nating tatlo ang mga kondisyon, saan tayo makakahanap ng tatlo pa? Nag-alala muli si Guizhu. Hindi na kailangang magmadali upang mahanap sila, kukunin ko muna ang lahat ng Star Emperor Token. Bahagyang ngumiti si Yang Kai. Aalis ako sa Shadow Star sa loob ng ilang araw, kaya ang sect ay ipagkakatiwala sa inyong dalawa. Makakatiyak ang sect master, magkasama kami ni brother, walang maglalakas loob na kumilos ng may pagmamataas. Bahagyang ngumiti si Yashiyun. Marshall Peak, Kabanata 1838. Pambubuli. Ang Purple Heaven Star, isa sa tatlong dakilang puwersa sa Star Territory, ay ang home star ng Purple Star. Kasama ang Water Moon Star ni Hengluo Chamber of Commerce at Sword Union Sword Star, isa ito sa nangungunang tatlong cultivation stars sa Star Territory. Ang tatlong cultivation star na ito ay nauna ng malayo sa iba pang cultivation stars sa mga tuntunin ng kayamanan ng kanilang world energy, ang yaman ng kanilang mga materyales, at ang average na antas ng kanilang cultivator. Kung ang cultivation stars ay nahahati sa mga grado, ang Tongzuan Realm ay walang alinlangan na magiging pinakamababa habang ang Shadow Star ay i-rank sa gitna. Wala sa kanila ang maihahambing sa tatlong cultivation star na ito. Sakop ng Purple Star City ang isang hindi mabilang na lugar. Ito ay malawak at walang hanggan, na may mga magagarang gusali at malalawak na kalye na nagsasalungat sa isa't isa. Sa magkabilang gilid ng mga lansangan, mayroong iba't ibang uri ng mga tindahan at linya ng cultivator. Ito ang punong tanggapan ng Purple Star. Para sa sinumang nagtatanim ng Purple Star, ito ay isang lungsod na sumasagisag sa karangalan at pag-aari. Ang Purple Star City ay matatagpuan sa tuktok ng isang mahusay na earth vein, kaya ang world energy sa lungsod ay hindi mas mababa sa Spirit Mountains at mga ilog. Ang Inner City ay mas masagana at ang pangunahing lugar ng Purple Star, kung saan tanging mahalagang tauhan ng Purple Star ang maaaring pumasok. Sa araw na ito, isang stream ng liwanag ang bumaril mula sa isang napakalayong lugar at biglang huminto 1,000 metro o higit pa ang layo mula sa Purple Star City. Nawala ang liwanag, bumungad ang pigirya ng isang binata. Si Yang Kai ang sumugod dito. Mula sa High Heaven Sect, bagamat nakatipid siya ng maraming oras sa paggamit ng Cross Cultivation Star Space Array ng 2 beses, inabot pa rin ni Yang Kai ng kalahating taon para lumipad sa Purple Heaven Star mula sa Star Territory ng mag-isa. Ang kanyang layunin sa pagpunta dito ay napakasimple, ang Star Emperor Token sa Purple Star's Vault. Siyempre, ito ay mas mabuti kung siya ay makakakuha ng iba pang mga pakinabang. Pagkatapos ng lahat, ang Star Emperor Token ay nakatago sa Purple Star's Vault, kaya imposibleng magkaroon lamang ng isang token.
pinakawala ng kanyang divine sense. Pagkatapos ng kaunting pagsisiyasat, si Yang Kai ay lihim na nagulat sa kagandahan ng Purple Star City. Sa ganoong sukat, malamang na isang malaking puwersa lamang ang maaaring bumuo at magpanatili ng gayong sukat. Ang mga pader ng lungsod ay halos 300 metro ang taas. Hindi alam kung saang material ginawa ang pader ng lungsod, ngunit malinaw na nararamdaman ni Yang Kai ang aura ng isang malakas na paghihigpit mula dito. Hindi mahirap isipin na kung dumating ang mga dayuhang kaaway upang hiyain sila, maaaring ay activate ng Purple Star City ang Spirit Array nito upang labanan sila. Gayunpaman, inakala ni Yang Kai na walang maglalakas loob na pumunta rito at maghanap ng gulo. Ito ba ang Purple Star City? Tila bumubulong sa sarili si Yang Kai habang nakapikit siya sa harapan. Sa sumunod na sandali, isang nakakabinging boses ang tumunog sa kanyang tainga. Young Master Yang, ito nga ang punong tanggapan ng ating Purple Star, ang Purple Star City. Ang bilis talaga ni Young Master Yang. Hindi ko man lang naramdaman na maraming oras na ang lumipas ay nakarating ka na rito. Ang boses ay napakalambot at ipinadala sa pamamagitan ng Divine Sense. Maliban kay Yang Kai, walang ibang nakarinig nito. Ito ay walang iba kundi si Zidong Lei, na nagtatago sa Soul Sustaining Bowl. Ang pangangahas ni Yang Kai na pumasok sa punong tanggapan ng Purple Star ay natural na hindi dahil siya ay walang utak at mainitan ang dugo. Ang pinakamalaking pag-asa niya ay ang impormasyong maibibigay ni Zidong Lei sa kanya at sa Young Master ng Purple Star bilang gabay. Basta maingat siyang kumilos, hindi dapat mahirap ang pagpasok sa Purple Star's Vault. Siyempre, ang saligan ay ang maliit na brat na ito ay hindi sumubok ng anumang nakakatawa. Matapos ang ilang oras na magkasama, natuklasan din ni Yang Kai na kahit na ang talento ng munting brat na ito ay pambihira at kwalipikadong ikumpara kina Zhu Yu at Gu Jianzin, ang kanyang ugali ay mas masama. Sa sandaling ito, matagal nang nawala si Zidong Lei sa kanyang dating mataas na espiritu at si Chi Qiran ay hindi hihigit sa isang ligaw na aso na nagsisikap na hilahin ang isang kawalang galang na pag-iral. Siya ay lubos na magalang kay Yang Kai, hindi nangangahas na suweyan siya kahit kaunti. Oo naman, itong mga starship sa langit ay lahat ng Purple Star City. Galing ba silang lahat sa Purple Star mo? Tumangala si Yang Kai sa langit at nakita ang higit sa isang starship na lumulutang sa dikalayuan. Mayroong kabuoang 20-30 starships, bagaman medyo malayo ang pagitan nila. Hindi mo ari ni Yang Kai ang grado ng mga starship na ito, ngunit dahil nang ahas silang huminto sa kalangitan sa itaas ng Purple Star City, hindi sila masyadong masama. Malamang, pagmamalaki ni Zidong Lei, ang nakita ni Young Master Yang ay ang dulo lang ng iceberg. Ang My Purple Star ay may trade relations sa lahat ng dakila at maliliit na puwersa sa Star Territory, kaya maaaring may ilang starships mula sa iba pang dakilang puwersa na dumating. And, malumanay na tumanggong si Yang Kai. Itago mo ang iyong aura, papasok na ako. Oo, masunod ang sagot ni Zidong Lei bago mabilis na nagtago sa loob ng Soul Sustaining Bowl. Lumabas si Yang Kai at naglakad patungo sa matayog na gate ng lungsod. Ang pintuang daan ng lungsod na ito ay parang tiyan ng isang higanteng hayop, kasing tangkad ng mga pader ng lungsod, na nagbibigay ng pakiramdam ng pagkasindak. Ang sinumang cultivator na dumating sa Purple Star City sa unang pagkakataon ay tiyak na mabigla sa kapangyarihan ng gate ng lungsod na ito at hindi maglalakas loob na kumilos ng may pagmamataas sa Purple Star City. Sa labas ng gate, may mahabang pila ng cultivator na naghihintay para makapasok sa lungsod. Ayaw ni Yang Kai na maging masyadong kapansin-pansin, kaya masunurin siyang nanatili sa likod ng linya. Sa paglipas ng panahon, parami ng parami ang nagbabayad ng ilang bilang ng mga Saint Crystal at nakatanggap ng espesyal na pass para makapasok sa lungsod. Biglang, isang hindi nasisiyahang boses ang tumawag mula sa harapan. Guro, bakit 100 high rank Saint Crystals lang ang sinisingil mo nang pumasok ang taong iyon, ngunit kailangan kong maningil ng 1,000? Hindi ba labag ito sa mga patakaran? Mga panuntunan. Isang panunuya ang umalangaw-ngaw. Si tatay ang bantay ng karangkahan ng lungsod, ang aking mga salita ay ang mga patakaran. Alinman sa bayaran ang St. Crystals o Scram. Ikaw. Galit na galit ang taong nagsalita ngayon. Ganito ba ang pang-aapi ng iyong Purple Star Cultivator sa iba? Tumanggi akong tanggapin ito. Karamihan sa mga cultivator na naghihintay sa pila para pumasok ay nagpakita rin ng hindi nasisiyahang mga tingin, ngunit sa huli, ito ay teritoryo ng ibang tao, kaya't kahit na hindi sila masaya, walang sino man ang nagsabi na ang nakikipagtalo sa gwardiya ng gate ng lungsod ay isang nasa katanghaliang gulang na lalaki na mukhang nasa edad 30s. Sa pagwawali sa kanya ng kanyang divine sense, nalaman ni Yang Kai na isa lamang siyang Second Order Saint King. Hindi alam ni Yang Kai kung saan siya nanggaling, ngunit talagang nagdudulot siya ng kaguluhan dito para sa 1,000 high rank Saint Crystals. Palihim na umiling si Yang Kai, pakiramdam na medyo nag-aalala ang sitwasyon ng taong ito. Nambubuli sa iba.
Biglang umalangaw-ngaw ang isang matanda na boses. Napatingin ang lahat sa pinanggalingan ng boses at natuklasan na ang isang matandang lalaki na nakaupo sa gilid ay biglang tumawa ng masama. Lukot ang mukha ng matanda at mukhang matanda na siya. Tumayo siya at naglakad ng nanginginig. Nakasuksok ang mga kamay niya sa manggas na para bang anumang oras ay mamamatay na siya. Maging ang kanyang mga mata ay napuno ng kulay ng kamatayan, na naging sanhi ng hindi mapigil na tibok ng puso ng mga tao nang tumingin sa kanya. Third Order Origin Return ng Realm. Tumaas ang kilay ni Yang Kai. Ang Purple Star ay talagang karapat-dapat sa reputasyon nito, mayroon talagang Third Order Origin Return ng Realm Cultivator na nagbabantay sa gate ng lungsod. Habang nagsasalita ang matanda, lumakad siya ng ilang hakbang pasulong at malamig na tinitigan ang nanggugulo. Bueno, ipapaalam sa iyo ng matandang master na ito kung ano ang ibig sabihin ng pananakot ng iba ngayon. Sa sandaling bumaba ang kanyang boses, bigla siyang sumulpot sa harap ng nasa katanghaliang gulang na lalaki at, sa ilalim ng nakakatakot na tingin ng huli, nagpadala ng hampas ng palad sa kanyang ulo. Ang nasa katanghaliang gulang na lalaki ay isa lamang Second Order Saint King, kaya paano niya malalabanan ang bigla ang pag-atake ng isang Third Order Origin Return ng Realm Master? Napasigaw sa takot, sinubukang umatras ng nasa katanghaliang gulang na lalaki. Ngunit ang kamay ng matanda ay tila may napakalaking puwersa ng pagsipsip, na mahigpit na nakahawak sa kanya sa kinatatayuan. Dumating ang isang lumalakas na puwersa ng pagsipsip, at ang nasa katanghaliang gulang na lalaki ay napahiyaw ng malungkot. Kitang-kita ng hubad na mata, puro enerhiya ang damaloy mula sa tuktok ng kanyang ulo at ipinadala sa lantang kamay ng matanda, na pagkatapos ay hinigop niya. Sa labas ng gate ng lungsod, ang lahat ay napaatras ng ilang hakbang dahil sa takot, ang kanilang mga mukha ay puno ng takot. Hindi, Senior, pabayaan mo na ako, babayaran ko ang Saint Crystals. Sigaw ng medyo may edad na lalaki. Nagsisisi ka ba ngayon? Anong ginagawa mo kanina? Nanatiling hindi natinag ang matanda at sa halip ay itinulak ng mas mabangis ang kanyang Saint Chi. Sa tatlong paghinga lamang, ang nasa katanghaliang gulang na lalaki ay naging isang bag ng buto at bumagsak sa lupa, ganap na wala ng sigla. Sa kabilang banda, isang hindi pangkaraniwang pamumula ang bumungad sa mukha ng matanda, na parabang bigla siyang naging mas bata ng isang dosenang taon, na nagbibigay sa kanya ng panibagong tingin. Sa labas ng tarangkahan ng lungsod, katahimikan ang namayani habang ang bawat cultivator ay nakakaramdam ng lamig sa kanilang mga gulugad. Pagkatapos ng lahat ng ito, kumilos ang matanda na parang walang nangyari at naglakad pabalik sa kanyang pwesto, nakapikit at patuloy na nagmumuni-muni. Maraming salamat, Deacon Min. Tumango ang gwardya ng tarangkahan ng lungsod at yumuko sa matanda na may ngiti sa labi. Paglingon niya, naging marangal ang kanyang ekspresyon habang sumisigaw. Ang lalaking ito ay isang especially iyan na ipinadala ng isang kaaway na puwersa upang makalusot sa aking Purple Star City, ngunit siya ay nakita ni Deacon Min at pinatay kaagad bilang babala sa iba. Halika, ilabas mo siya at itapon sa mga libingan na walang marka sa labas ng lungsod. Kaagad, dalawang Purple Star Cultivator ang lumabas at mabilis na dinala ang kaawa-awang bangkay. Alam ng lahat na nagsisinungaling ang taong ito, ngunit walang nang ahas na pabulaanan siya. Dumidilim na, kaya magmadali ang mga gustong pumasok sa syudad. Magsasara ang mga gate ng lungsod sa tamang oras at walang makakapasok. Hihihi, sigurado akong alam ninyong lahat ang nangyayari sa labas kapag gabi. Pagkatapos magsalita ng bantay ng gate ng lungsod, hindi na niya pinansin ang mga tao. Bahagyang nagbago ang mga mukha ng cultivator na naghihintay sa pila habang sila ay humakbang pasulong at binayaran ang bayad sa Saint Crystal para makapasok sa lungsod, na parabang may malaking panganib sa labas kapag gabi. Bagamat ang pagkamatay ng nasa katanghaliang gulang na lalaki ngayon ay nakadama sa kanila ng kalungkutan sa kanilang mga puso, sino ang nagsabi na ang kamaunang kabilang partido ay napakalaki? Sino ang nagsabi sa taong ito na kumilos ng buong kapangahasan para sa isang walang kwentang libong Saint Crystal? Hindi ba't iyon ay simpleng panliligaw sa kamatayan? Ang bantay ng gate ng lungsod ay tila walang anumang mga pamantayan pagdating sa pagkolekta ng mga Saint Crystal, basta-basta na nag-quote ng isang presyo. Kapag may nakasalubong siyang magandang babae, basta-basta niya itong inaasar at hahayaang dumaan ng libre kung maaari silang magkahawak kamay o magsamantala. Mayroong ilang mga tao na hindi kasiya siya sa mata na nagbayad ng maraming Saint Crystals. Gayunpaman, ang aral ng nakaraan ay isang aral para sa hinaharap. Walang nang ahas na magreklamo. Hindi nagtagal, oras na ni Yang Kai. Itinaas ng bantay ng gate ng lungsod ang kanyang ulo at sinulyapan si Yang Kai bago malamig na mumuso. 5,000. Kumunat ang noo ni Yang Kai. Ito ang pinakamataas na presyo yung narinig niya. Hindi niya alam kung ano ang nagawa niya para masaktan ang gwardya na ito, pero kahit na medyo naiinis na siya ay ayaw na niyang magkagulo pa. Pag-abot, pinunasan ni Yang Kai ang kanyang space ring at naglabas ng isang tumpok ng Saint Crystal sa harap ng gate guard.
Ang gwardiya ng gate ng lungsod ay nagulat kay Yang Kai, tila hindi inaasahan na ang kabilang partido ay magiging napaka-kooperatiba. Pinaglalaroan ang pas sa kanyang kamay, ngumiti nang makahulugan ang gwardiya ng gate ng lungsod. Kaibigan, 5,000 ang halaga ng paggawa ng pas na ito. Kung gusto mong manatili sa lungsod ng mahabang panahon, kailangan mong magbayad ng 10,000 St. Crystals. Haha! Hindi napigilan ni Yang Kai na matawa, iniisip sa sarili na ang trato sa kanya ng lalaking ito ay parang sip-sip. Marshall Peak, Kabanata 1839. Sapat na bang paliwanag ito? Nakakatawa ba? Nakangiti ring tumingin kay Yang Kai ang gwardiya ng gate ng lungsod. Hindi ka naman nagbibiro, di ba? Pinandilatan siya ni Yang Kai at nalaman na ang kabilang partido ay walang takot na nakatingin sa kanya pabalik. 5,000, 10,000, ang bilang ng mga St. Crystal na ito ay wala sa paningin ni Yang Kai. Mayroon siyang malaking taga-suporta tulad ng High Heaven Sect at madalas na pumatay ng mga tao para sa kanilang mga ari-arian, kaya kahit na wala siyang 100,000 St. Crystal sa kanyang space ring, mayroon siyang hindi bababa sa 100,000. Ngunit ang walang sawang kasakiman ng kabilang partido ay nagpalungkot kay Yang Kai. Tingin mo nagbibiro ako sa'yo. Bata, isa ka rin bang especially iya na ipinadala ng puwersa ng kaaway sa aking Purple Star City? Malamig na bamantong hininga ang gwardiya ng gate, mahinang pumalakpak sa kanyang kamay habang nakatitig kay Yang Kai sa maaliwalas na paraan, ang kanyang mga mata ay puno ng matinding pagbabanta. Sa sandaling lumabas ang pangungusap na ito, ang cultivator na naghihintay sa pila upang makapasok sa lungsod ay namutla. Nasaksihan na nilang lahat ang sinapit ng nasa katanghali ang gulang na lalaki noon, at kalahating tasa na lang ng tsaa ang oras. Ngayon, ang mukhang bihis na binata ay susunod sa yapak ng lalaking iyon. Biglang napuno ng awa ang mga mata ng lahat nang lumingon sila kay Yang Kai. Kung gusto mong hatulan ng isang tao, maaari kang laging makahanap ng isang dahilan. Habang nakaramdam ng inis si Yang Kai at gagawa na sana ng eksena, may biglang sumulpot sa likod niya. Dahan-daang itinulak ng taong ito si Yang Kai sa tabi bago tumayo sa harap ng gwardiya ng gate ng lungsod at nakangiting nagsabi. Guro, dapat ay nagbibiro ka. Natural, hindi siya maaaring maging isang especially iya. Siya ay miyembro ng aming Five Paths Chamber of Commerce at sumama sa akin para hawakan ang bagay na ito. Sa sandaling lumabas ang pahayag na ito, ang bantay ng gate ng lungsod ay natigilan, at maging si Yang Kai ay natigilan. Nakakunot ang noo niya habang sinusulyapan ang taong nakatayo sa harapan niya at nalaman niyang babae pala talaga ang kabilang party. Dahil nakaharap ang likod nito sa kanya, hindi niya makita ng malinaw ang mukha nito. Gayunpaman, ang kanyang jet black na buhok ay nakatali sa isang bun sa likod ng kanyang ulo, na nagpapakita ng kanyang payat at makatarungang leeg. Nakasuot siya ng isang disenteng mahabang damit na nakabalangkas sa kanyang balingkinitan na baywang at bilog na puwitan, na nagiging sanhi ng pagtakbo ng kanyang imahinasyon. Sa oras na ito, may handang tumayo para sa kanya. Medyo kakaiba ang pakiramdam ni Yang Kai, ngunit bumuti ang kanyang impresyon sa babaeng ito. Guild Leader. Sigaw ng pagkagulat ang umalangaw mula sa kanyang likuran. May halong galit na galit ito. Sumugod pa ang isa sa kanila at sinabi. Ksha! Tumigil ka! Lumingon ang babae at pinandilatan ang nagsalita. Ang babaeng ito ay tila nagkaroon ng maraming prestihiyo sa grupong ito ng mga tao. Agad na tumahimik ang yun. Gayunpaman, pinandilatan niya si Yang Kai. Ang pangit din ng ekspresyon ng ibang mga kasama ng babae. Kamahalan, tingnan mo ito. Ang aming Five Paths Chamber of Commerce ay madalas na pumupunta sa Purple Star City upang ipagpalit ang ilang mga kalakal, kaya paano tayo magiging isang hindi maipaliwanag na especially? Hindi matino ang batang ito, kaya kung na-offend niya si Master sa kahit anong paraan, si Seren Dream ay hihingi ng tawad sa iyo dito. Sana ay mapatawad ako ng guro na ito. Pagkasabi nito, naglabas siya ng isang bag mula sa kanyang space ring at inilagay ito sa kamay ng gwardiya. Mga bata, hindi napigilan ni Yang Kai na kuskusin ang kanyang ilong. Nagmuni-muni muna ang gwardiya sa harap niya. Nagliwanag ang mga mata at ngumisi. Five Paths Chamber of Commerce. Narinig ko rin na Huayu Meng ang pangulo ng Chamber of Commerce mo, ikaw kaya siya. Bahagyang ngumiti ang babae at sinabi. Hindi ko akalain na papasok sa pandinig ng guro na ito ang gayong walang kwentang pangalan. Ang ginang na ito ay tunay na pinarangalan. Mabuti, mabuti. Tiningnan ng gwardiya si Huayu Meng na may nagninangning na mga mata at lumitaw ang isang maaalay na ngiti sa kanyang mukha. Dahil si Pangulong Hua ay lumapit at nagbayad ng sapat na mga St. Crystal, hindi imposibleng tumanggap ito. Maraming salamat, Guro. Tuwang-tuwa si Huayu Meng. Gayunpaman. Tumigil sandali ang gwardiya bago tumingin ng malamig na tingin kay Yang Kai at sinabi. Kung mapapayag ni Pangulong Hua ang dalawa sa aking mga kondisyon, ang usaping ito ay magtatapos dito, kung hindi. Emph. Naninigas ang ngiti ni Huayu Meng habang bamulong. Pakiusap, Master. Hindi ko gusto ang tingin sa mata ng batang ito.
Isa pa, naglakas loob siyang asarin ako kanina kaya gusto ko siyang humingi ng tawad sa akin. Malamig na tiningnan ng gwardya si Yang Kai bago ibinaling ang kanyang mga mata kay Hua Yumeng at sinabing may maaalay ng ngiti. Pangalawa, si Pangulong Hua ay dumating mula sa malayo, kaya pagkatapos na magkaroon ng ilang libre rag oras ang haring ito, nais niyang magdaos ng isang malugod na hapunan para sa Pangulong Hua. Iniisip ko kung tatanggapin ni Pangulong Hua ang karangalang ito. Magkaroon tayo ng intoxicated wind pavilion sa silangang bahagi ng lungsod. Bagamat tinanong niya iyon, ang kanyang tono ay hindi pumayag na tumanggi si Hua Yumeng. Bahagyang nagbago ang mukha ni Hua Yumeng habang pilit itong ngumiti at sinabi, "Ito, maaari ba nating pag-usapan ito sa ibang araw? Gagawin batang ito na humingi muna ng tawad kay Master." Pagkasabi nito, lumingon siya kay Yang Kai at patuloy na kumandat sa kanya. Hanggang sa sandaling ito nakita ni Yang Kai ang kanyang tunay na anyo. Nang makita ito, ang mga mata ni Yang Kai ay hindi maiwasang lumiwanag. Bagamat si Hua Yumeng ay hindi isang nakakabighaning kagandahan, siya ay maganda pa rin at naglabas ng isang mature na alindog mula sa kanya. Marahil dahil siya ay patuloy na tumatakbo sa labas, pinapanatili ang Five Paths Chamber of Commerce, ang kanyang buong pagkatao ay naglabas ng hindi maipaliwanag na aura. Higit pa rito, ang babaeng ito ay naglabas ng isang nakakalasing na halimuyak mula sa malapitan. Ang halimuyak na ito ay hindi amoy ng rouge o pulbos, kundi isang natural na halimuyak ng katawan. Hindi katakataka na ang bantay ng gate ng lungsod ay nakatitig sa kanya ng masama. Ito pala ang dahilan. Sa sandaling ito, hindi lamang si Hua Yumeng ay lihim na kumandat sa kanya, ngunit ang ilang iba pang cultivator mula sa Five Paths Chamber of Commerce ay nakatingin din kay Yang Kai, na parang sinasabi na kung siya ay maglakas loob na sumuwi, siya ay kanilang bugbugin sa isang pulpol. Tumiti si Yang Kai walang magawa. Hindi niya inaasahan na mangyayari ang ganoong bagay sa pagpasok pa lamang ng lungsod. Gayunpaman, sa oras na ito, hindi niya masisi ang sinuman. Kung tutuusin, tinutulungan din siya ni Hua Yumeng. Pagkatapos magnilay-nilay, itinago ni Yang Kai ang kanyang mga kamao kay Hua Yumeng at sinabi, "Ang kabaitan ni Pangulong Hua ay pinahahalagahan." Bahagyang kumunot ang noo ni Hua Yumeng nang biglang lumitaw ang masamang premonition sa kanyang puso. "Oo naman," nagpatuloy si Yang Kai. "Gayunpaman, ang bagay na ito ay sanhi ng akin at walang kinalaman sa iyo, kaya hinihiling ko kay Pangulong Hua na huwag na lang dito." Pagkasabi nito, hindi pinansin ang pagkabigla ni Hua Yumeng, lumingon siya sa bantay ng gate ng lungsod at ngumisi. "Gusto mo bang humingi ako ng tawad sa iyo?" "Pangulong Hua, ano ang nangyayari? Mukhang hindi taga Five Paths Chamber of Commerce ang batang ito. Hindi kaya nagbubuga ng kalokohan si Pangulong Hua para linlanggan tayo. Alam mo ba kung anong parusa ang nararapat sa iyo?" Hindi inilagay ng bantay ng gate ng lungsod si Yang Kai sa kanyang mga mata at sa halip ay sinigawan si Hua Yumeng. Hindi inaasahan ni Hua Yumeng na ang kanyang mabuting hangarin ay ganap na hindi papansinin ng kabilang partido, na naging sanhi ng pagtulo ng malamig na pawis mula sa kanyang noo habang mabilis niyang iwinagayway ang kanyang kamay at sinabi, "Guro, mangyaring makinig sa aking paliwanag, ang maliit na batang ito, siya. Walang dapat ipaliwanag, Pangulong Hua. Naligay mo sa malaking problema ang iyong sarili. Kung hindi mo ako bibigyan ng makatwirang paliwanag para sa bagay na ito, huwag mo nang isipin iyon." Sumigaw ang gwardya ng gate ng lungsod, hindi binibigyan ng kahit anong mukha si Hua Yumeng, dahilan para mamatla ang magandang mukha nito. Sa totoo lang, walang dapat ipaliwanag. Pinisya ni Yang Kai, humakbang pasulong, at iniunat ang kanyang kamay upang tamaan ang bantay ng gate ng lungsod. Pa! Sa isang malakas na putok, ang gwardya ng gate ng lungsod ay napatumba ng ilang beses bago bumagsak sa lupa, karamihan sa kanyang mga ngipin ay nalaglag at ang kanyang bibig ay puno ng dugo. Iyan ang paliwanag. Malamig na tumingin sa harap si Yang Kai. "Ha?" Natulala si Hua Yumeng, nakatutubo na naramdaman na talagang nasangkot sila sa malaking gulo sa pagkakataong ito. Saglit na gumugulo ang puso niya, hindi alam ang gagawin. "Ikaw. Naglakas loob ka talagang saktan ako." Ang gwardya ng gate ng lungsod ay pasuray-suray na bumangon mula sa lupa. Tinakpan ang kanyang pisngi gamit ang kanyang kamay habang siya ay sumisigaw ng hindi magkatugma, isang matinding liwanag ang kumikislap sa kanyang mga mata. "Ako ay isang gwardiya ng Purple Star City, ang lakas ng loob mong saktan ako." Bago pa man bumaba ang kanyang boses, nagpadala si Yang Kai ng isa pang sampal. Napasigaw ang gwardya ng lumipad ang natitirang kalahati ng kanyang ngipin. "Matapang." Sa wakas ay gumalaw si Deacon Min, na kanina pa nagpapahinga habang nakapikit. Tumalon-talon na parang agila, lumipad siya sa itaas ng ulo ni Yang Kai, ang kanyang Third Order Origin Return ng Realm Chi ay sumabog at sumasaklaw sa isang 10 metrong radius sa paligid ni Yang Kai habang nagpadala siya ng isang hampas ng palad. Si Hua Yumeng at ang iba pang Five Paths Chamber of Commerce Cultivator ay hindi sinasadyang nagpakawala ng mahinang daing.
Sa ilalim ng napakalaking pressure na ito, hindi nila naiikot ang St. Chi sa kanilang mga katawan, ang dalawa na may bahagyang mas mababang lakas ay umuubo ng dugo sa lugar. Ang lakas ng loob na salakayin ng mga tao ng aking Purple Star City, nilagay mo ba itong matandang master sa mata mo? Galit na sigaw ni Deacon Min, lumalakas ang kanyang hangarin sa pagpatay habang naghahanda siyang patayin si Yang Kai sa isang hampas ng palad. Sino ka sa tingin mo? Sa tingin mo ba kailangan kitang ilagay sa mata ko? Tumisi si Yang Kai. Hindi ko nais na magdulot ng gulo ng walang dahilan, ngunit sinamantala mo ang iyong posisyon upang mangapi ng iba at gumawa ng sarili mong pagkasira. Pagkasabi niya nun, binawi niya ang kamay niya at nagpadala ng hampas ng palad. Kong! Nagbanggaan ang dalawang palad at isang malaking shockwave ang kumalat palabas. Ang nakamamatay na matandang mukha ni Deacon Min, na orihinal na puno ng hangarin na pumatay, ay biglang nagpakita ng takot habang pinalipad siya na parang sako ng basahan. Kacha! Umalangaw mula sa kanyang katawan ang tunog ng mga bali ng buto habang lumilipad siya sa himpapawid, nagspray ng dugo kung saan-saan. Hua! Sa labas ng gate ng lungsod, isang kaguluhan ang sumiklab. Ang salungatan sa pagitan ni Yang Kai at ng mga tanod ng gate ng lungsod, pati na rin ang pamamagitan ni Hua Yumeng, ay nasaksihan ng lahat. Inakala nilang lahat na si Yang Kai ay mapapahamak, ngunit sa huli, ito pala ay ang mga gwardiya ng gate ng lungsod at si Deacon Min ang nagdusa. Sa pamamagitan lamang ng isang hampas ng palad, si Deacon Min ay pinalipad at nahulog sa lupa, hindi alam ang kanyang buhay o kamatayan. Nakatitig ang lahat kay Yang Kai na parabang isa siyang halimaw. Bagamat hindi masyadong mataas ang status ni Deacon Min sa Purple Star, isa pa rin siyang Deacon. Upang mahawakan ang ganoong posisyon sa isang behemoth tulad ng Purple Star, siya ay hindi bababa sa isang Third Order Origin Return ng Realm Master. Isang Third Order Origin Return ng Realm Master na pinadala sa paglipad gamit ang isang hampas ng palad, gaano kalakas ang binatang ito? Siya kaya ang Origin King? Nang lumitaw ang pag-iisip na ito, ang lahat ay nagulat at hindi naman natiling kalmado. Pagkatapos ng lahat, ang isang Origin King Realm Master ay ang pinakamataas na antas ng combat power sa buong Star Territory, at kahit isang puwersang kasing lakas ng Purple Star ay hindi handang madaling pukawin ng isang Origin King. Masyadong mabilis ang lahat ng ito, napakabilis na walang makasabay sa isip. Si Hua Yumeng, ang pangulo ng Five Paths Chamber of Commerce, ay bamuka ang kanyang bibig nang mapuno ng gulat ang kanyang magagandang mga mata, na hindi nakabawi sa loob ng mahabang panahon. Sa gate ng lungsod, mayroong higit sa isang dosenang gwardiya na naghahanda na sumama kay Deacon Min sa paghuli kay Yang Kai at sa mga tao mula sa Five Paths Chamber of Commerce, ngunit nang makita nilang hindi alam ang buhay o kamatayan ni Deacon Min, paano sila mangangahas na humakbang pasulong? Lahat sila ay nalamig sa kinatatayuan, lumilingon sa isa't isa sa takot na papatayin sila ni Yang Kai. Iniunat ni Yang Kai ang kanyang kamay at binawi ang lahat ng mga Saint Crystal na binayaran niya pati na rin ang bag ni Hua Yumeng, malamig na sumisinghot habang sinabi niya. Binigyan kita ng 5,000 ngunit ayaw mo. Dahil ayaw mo ito, babawiin ko. Pangulong Hua, ito ay sa iyo. Pagkasabi niya nito, inihagis niya ang bag kay Hua Yumeng. Nataranta ito ng huli, hindi alam kung bakit, ngunit naramdaman niyang napakainit ng bag na ito. Marshall Peak, Kabanata 1840. Great Financial Strength. Terena, para saan ka pa nakatayo? Tumisi si Yang Kai kay Hua Yumeng at pinon na ang daan. Si Hua Yumeng ay ganap na natulala at tuluyang nawala ng kakayahang mag-isip. Nang marinig ang hudyat ni Yang Kai, sinundan niya ito papunta sa Purple Star City, ang isa pang cultivator mula sa Five Paths Chamber of Commerce ay nagmamadali ring humabol. Walang sino man sa mga bantay sa gate ng lungsod ang nangahas na harangin ang dinadaanan ni Yang Kai, lahat sila ay nakatitig sa kanya na parang isa siyang halimaw, mabilis na umatras. Nakita rin ang mga cultivator na naghihintay sa pila para makapasok sa lungsod at sumugod na parang kayag ng mga bubuyog. Saglit na nagkagulo ang tarangkahan ng lungsod, at hindi alam ng 12-12 ng mga gwardiya kung pipigilan sila o hindi. Pagkaraan ng mahabang panahon, gumaling ang isa sa kanila at sumigaw. Bilis, tingnan natin ang mga sugat ni Deacon Min. Sa paalala na ito, biglang nagising ang iba at nagmamadaling pumunta sa tabi ni Deacon Min para tingnan ang kanyang kalagayan ng may pag-aalala. Magpadala ng mensahe. Master Lu Tianfeng. Si Deacon Min ay umuubo ng isang subo ng dugo sa bawat oras na siya ay nagsasalita, at pagkatapos niyang magsalita, siya ay umubo ng hindi kilalang dami ng dugo at direktang nahimite. Ang gwardiya na nagsalita noon ay nagmamadaling kinuha ang kanyang artifact sa komunikasyon, ibinuhos ang kanyang divine sense dito, at mariin na nagngangalit ang kanyang mga ngipin. Bata, ka na. Nangangahas na tamaan ang mga tao sa aking Purple Star City, kahit na ang Heavenly Emperor ay nanalo, hindi kita kayang iligtas. Ang iba pang mga gwardiya ay nagsusuot ng sama ng loob habang nakatingin sila sa papaalis na likod ni Yang Kai. Dahil si Yang Kai ang nagdulot ng kaguluhan, tiyak na maparusahan din sila.
Paanong hindi sila magagalit sa kanya dahil sa pagdulot ng ganitong sakuna? Ilang taon na ba ang nakalipas mula nang may nang-ahas na kumilos ng mapangahas sa Purple Star City? Ngayon, ang dayong malaking palabas ay talagang naganap sa tarangkahan ng lungsod. Kung ang bagay na ito ay hindi haharapin ng maayos bilang isang babala sa iba, sila ay magiging katatawanan ng mundo. Sila ay hindi maiiwasang maging katatawanan ng lahat ng mga cultivators sa mundo at makakaapekto rin sa reputasyon ng Purple Star. Ang ganitong uri ng kahihinatnan ay hindi isang bagay na kanilang kayang bayaran. Five Paths Chamber of Commerce, sa isang silid sa likod bahay. Si Hua Yumeng at ang iba ay nakaupo lang doon na walang laman, bawat isa sa kanilang mga mukha ay puno ng gulat na parabang isang malaking sakuna ang sasapit sa kanila. Si Yang Kai ay nakaupo rin doon, nakatingin sa kaliwa at kanan. Kalmado ang kanyang mukha, at wala siyang kamalayan na dapat taglayin ng isang manggugulo. Ang kanyang nakakarelax na ekspresyon ay tila narito siya upang maglaro. Bata, bakit mo ako sinundan dito? Pagkatapos ng mahabang sandali ng katahimikan, nagtanong siya. Noon lamang napagtanto ng isang kalbo ang nangyayari. Nilinggan niya ang kanyang ulo at pinandilatan si Yang Kai, ang kanyang mga mata ay puno ng puot. Oo, bakit ka nandito? Ang isa pang lalaking cultivator sa wakas ay bumalik sa kanyang katinoan at gulat na tumingin kay Yang Kai. Ah, ngayon pa lang siya nakapunta dito. Hindi siya pamilyar sa lugar na ito. Nagkataon lang na si Pangulong Hua ay nagpaabot ng mainit na paanyaya sa kanya. Ang paggalang ay hindi kapalit ng pagsunod. Mahinang ngumiti si Yang Kai at nagpaliwanag. Ako. Tumingin si Hua Yumeng kay Yang Kai nang walang laman at nag-isip sandali. Marahan siyang tumanggo at sinabi. Oo, oo. Ako ang nagsabi. Pagkabalik mula sa gate ng lungsod, ang mga tao mula sa Five Paths Chamber of Commerce ay tila nawala ng kaluluwa at ganap na naliligaw. Ito ay hindi nakakagulat bagaman. Ang Five Paths Chamber of Commerce ay isang maliit na puwersa lamang na nagpupumilit na mabuhay sa gitna ng maraming higanti ng Star Territory. Sa tuwing pupunta sila sa Purple Star City, kailangan nilang maging lubhang maingat, baka magdulot sila ng gulo. Gayunpaman, sa pagkakataong ito, binugbog na nila si Deacon Min at isang bantay sa tarangkahan ng lungsod hanggang sa maubo sila ng dugo, hindi alam ang kanilang kapalaran. Para sa Five Paths Chamber of Commerce, ang ganoong bagay ay parang bumagsak ang langit. Walang nakapansin na sinundan sila ni Yang Kai sa Five Paths Chamber of Commerce, at ngayon lang natahimik si Hua Yumeng. Huminga ng malalim, tinitigan niya saglit si Yang Kai na may masalimuot na tingin sa kanyang magagandang mata bago sinabing. Sister Hong, mangyaring ibaba mo siya at ayusin ang isang guest room para sa kanya para makapagpahinga siya. Sa ibaba, isang magandang babae na nakadamit ng mahinhinang tumayo, tumanggo, at sumenyas kay Yang Kai. Sumama ka sa akin. Maraming salamat. Bahagyang tumanggo si Yang Kai sa kanya bago tumayo at sumunod. Pangulo. Nang makitang aalis na si Yang Kai, ang matipunong kalbo na lalaki ay sabik na tumawag. Sinaman siya ng tingin ni Hua Yumeng at agad na tumahimik ang matipunong kalbo, hindi nang ahas na magsalita pa. Galit na titiglang siya sa likod ni Yang Kai habang palihim na nagngangalit ang kanyang mga ngipin. Sinundan ni Yang Kai ang magandang babae na nagngangalang Sister Hong sa harap, patuloy na lumilingon sa paligid bago bahagyang tumawa. Madam, mukhang may magandang pamana ang Chamber of Commerce mo. Bakit mo naman nasabi? Malamig na binalik ng magandang babae si Yang Kai. Bagaman ito ang unang pagkakataon na nakarating ako sa Purple Star City, dahil ito ang punong tanggapan ng Purple Star, bawat pulgada ng lupain dito ay dapat na nagkakahalaga ng isang kapalaran. Para sa iyong silid ng komersyo na magkaroon ng ganoong kalaking lugar, tiyak na mayaman ito. Bakas sa mga mata ng magandang babae ang pagbabantay sa mata ng mahina niyang sinabi. Ito ang resulta ng mahigit 20 taong pagsusumikap ng Pangulo at ng lahat ng naririto. Hindi mabilang na mga kapatid ang inilibing sa Star Territory, ngunit ito ang tanging lugar na mayroon kami sa Purple Star City. Higit pa rito, napakaraming gulo na ang naidulot namin sa pagkakataong ito na hindi ko alam kung ang aking Five Paths Chamber of Commerce ay makakapagtatag ng isang foothold dito sa hinaharap. Tumiti si Yang Kai na humihingi ng paumanhin. Paumanhin, nagdulot ako ng gulo para sa iyong silid ng komersyo. Buti naman at alam mo. Bahagyang lumuwag ang ekspresyon ng magandang babae at hindi na siya nagsalita ng kahit ano kay Yang Kai bago nagpatuloy sa paglakad. Ilang sandali pa ay nakarating na sila sa harap ng isang guest room. Itinulak ng magandang babae ang pinto at sinabi, "Ito ang lugar. Simple lang ang lugar, kaya maaari kang manatili dito pansamantala. Maraming salamat." Bahagyang yumuko si Yang Kai para ipahayag ang kanyang pasasalamat. Tumalikod ang magandang babae at aalis na sana, ngunit pagkatapos ng ilang hakbang, lumingon siya. Bumalik muli. Ano pa ang mga tagubili ni Madam? Tumingin sa kanya si Yang Kai na may pagdududa. Dahan-dahang ibinuka ng magandang babae ang kanyang mapupulang labi at sinabing,
Ang aming seniora ay isinilang na may mabait na puso at hindi niya kayang makita ang iba na binubuli. Marami sa aming mga kapatid ang tumanggap ng kanyang kabaitan at nanatili sa kanyang tabi bilang pasasalamat. Ganyan rin ako. Kung hindi dahil sa aming misis, namatay na ako 10 taon na ang nakalipas. Sa pagkakataong ito, nanindigan siya para sa iyo, kaya hindi ko siya masisisi, ngunit. Kung imbestigahan ng Purple Star City ang bagay na ito, sana ay makapagkusa ka na menindigan at managot sa lahat. Huwag hayaang masangkot siya sa gulo. Siya ay talagang isang mabuting tao. Wala akong pakialam kung gaano kakalakas, pero kung may mangyari man sa kanya dahil sa bagay na ito, maging multo man ako, hindi kita bibitawan. Naging mataimtim ang ekspresyon ni Yang Kai habang time time na sinabi. Naiintindihan ko, sana nga. Sabi ng magandang babae bago tumalikod at umalis. Sa loob ng nakaraang silid, ang matipunong kalbo na lalaki ay nag-aalalang naglakad pabalik-balik, na parang langgam. Sa isang mainit na kawali. Ang kalyaw, pwede bang huminahon ka sandali? Nahihilo ka. Sa kanan, walang magawa ang isang babaeng nasa 20s na nakatingin sa matipunong kalbo na lalaki. Paano ako kakalma sa oras na ganito? Galit na sigaw ng matipunong kalbo. Hindi naman sa ngayon mo lang nakita ang nangyari. Natatakot akong tapos na tayo sa pagkakataong ito. Sa itaas, marahang sinapo ni Hua Yumeng ang kanyang noo gamit ang kanyang kamay at mapait na ngumiti. Hindi niya inaasahan na mahihirapan siya ngayon. Ang kanyang orihinal na intensyon ay hindi makitang si Yang Kai ay dumaranas ng parehong trahedya na sinapit ng lalaking nasa katanghali ang gulang na iyon, ngunit paano niya nalaman na si Yang Kai ay magiging determinado at hindi sumusuko, kahit na nangangahas na tamaan ng isang gwardya at isang dikan ng Purple Star City. Yao Qing, op ka! Umabot na sa puntong ito ang mga bagay-bagay, wala nang silbi ang mabalisa. Nasilaw din si Hua Yumeng sa kalbo ni Yao Qing at wala siyang ibang pagpipilian kundi hilingin sa kanya na huminahon. Sa sandaling magsalita siya, tinadyakan ni Yao Qing ang kanyang paa at naglakad pabalik sa kanyang upuan para maupo, ngunit parang tinutusok ng libu-libong karayom ang kanyang puwitan, na naging imposible para sa kanya na kumalma. Paikot-ikot siya, ang kanyang ekspresyon ay matigas at pangit. Itinoon ni Hua Yumeng ang kanyang mga mata sa matandang lalaki sa ibaba. Ang matandang ito ay nakaupo nang nakapikit mula nang siya ay pumasok, hindi umiimik, naglalabas ng hindi maarok na aura. Pagtingin sa kabilang partido, tinanong ni Hua Yumeng. Uncle Sia, ikaw ang pinaka may karanasan at may kaalaman sa buong Chamber of Commerce. Iniisip ko kung may paraan si Uncle Sia para malutas ang sitwasyong ito. Dahan-dahang iminulat ni Sia Jingwu ang kanyang mga mata at nag-isip sandali bago bumuntong hininga. Mahirap. Kahit si Uncle Sia walang magawa. Nadurod ang puso ni Hua Yumeng. Mapait na ngumiti si Sia Jingwu. Bagaman ang matandang master na ito ay palaging inaangkin na siya ang pinakamagaling mag-isip sa Chamber of Commerce, ang matandang master na ito ay isang Third Order Saint King Cultivator lamang. Ang aking lakas ay mababa, kaya marami sa aking mga pamamaraan ay walang silbi. Pangulo, hindi mo alam kung sino ang nasaktan mo sa pagkakataong ito. Nagdilim ang magandang mga mata ni Hua Yumeng nang maging mapait ang kanyang ekspresyon. Ang Chamber of Commerce ay nakaranas ng maraming sakuna sa nakaraan, ngunit lahat sila ay ligtas na naipasakasama ng tamang pag-aayos at diskarte ni Sia Jingwu, ngunit sa pagkakataong ito, maging si Sia Jingwu ay walang magawa. Pangulo, masyado kang walang ingat sa pagkakataong ito. Dahan-dahang umiling si Sia Jingwu. Uncle Sia, huwag mong pag-alitan ang Pangulo. Mabait lang ang Pangulo, hindi niya sinasadya. Mahinang bulong ng babaeng nasa 20s na halatang hindi makatiis na makitang pinagagalitan si Hua Yumeng. Hindi sinusubukan ng matandang master na ito na insultuhan ang Pangulo. Sino sa inyo dito ang hindi nakatanggap ng kabaitan ng Pangulo? Kung hindi naging ganoon kabait ang Pangulo, natatakot ako na wala na ngayong 5 Paths Chamber of Commerce, at wala ni isa sa inyo ang naririto. Mabagal na sabi ni Sia Jingwu, magiliw na tumanggo ang lahat bilang pagsang-ayon. Dahil iyon sa kabaitan ni Hua Yumeng kaya nagawa nilang mabuhay hanggang sa araw na ito. Pero sa pagkakataong ito, ha? Napabuntong hininga si Sia Jingwu. Napabuntong hininga si Sia Jingwu. Pagkaraan ng ilang sandali, tumangala siya kay Hua Yumeng at sinabing, Pangulo, dalawa lang ang landas na maaari nating tahakin ngayon. Nagliwanag ang magagandang mata ni Hua Yumeng habang nakangiti at sinabing, Alam kong may paraan si Uncle Sia. Pakipaliwanag ng detalyado. Si Yao Qing at ang babae sa kanyang 20s ay nagmamadali ring tumingin kay Sia Jingwu na may naghihintay na mga ekspresyon. Masyadong mataas ang pagsasalita ng Pangulo. Sinabi ng matandang master na ito na ang dalawang landas na ito ay maaaring hindi kinakailangang malutas ang krisis ng Chamber of Commerce, ngunit subukan natin ito. Iniunat ni Sia Jingwu ang kanyang kamay at hinaplos ang kanyang balbas habang mabilis niyang sinabi. Ang unang landas ay ang ibigay ang munting brat na iyon sa Purple Star City.
Kumunot ang noo ni Huayumeng. Ang bagay na ito ay sanhi ng munting brat na iyon, at ang mga taong iyon ay binugbog din niya. Hanggat ibigay natin siya, ang Five Paths Chamber of Commerce ay maaaring makaiwas sa pangunahing responsibilidad. Sa karamihan, kami ay mapaparusahan, ngunit magkakaroon ng maraming oras sa hinaharap. Hanggat maayos ang Pangulo, balang araw ay babangon muli ang aking Five Paths Chamber of Commerce. Oo, tama si Uncle Sia. Gawin natin ang sinabi mo. Aagawin ko ang munting brat na iyon ngayon at ibibigay siya sa Purple Star City. Hindi na hinintay ni Yao Qing na magsalita si Huayumeng at mabilis na tumayo. Pinandilatan siya ni Huayumeng at nagutos. Maupo ka, umiling si Yao Qing at masunurang umupo. Halata na si Huayumeng ay may malaking awtoridad sa harap niya.